mga biyaheros, nandito tayo ngayon sa World Trade Center, Day 2 ng MIAS, April 8, 2022. Nandito rin tayo kahapon, tingnan natin kung anong bago. Let's see, at limit na natin ang ating cameraman na si Dylan.
mga biyeros, kung bitin pa kayo sa aming regular episode, meron tayong mga shorties, meron din tayong bloopers, question and answer, at kung ano-ano pa. Just click, click, click.